It's time for DJ Rocky's Secret Files. May STD ako at infected ang boyfriend ko. Itago niyo ako sa pangalang Maine. Pwede niyo rin akong tawaging Meng. Meron akong boyfriend noon na nagtatrabaho sa call center. 2 years yung relationship namin noon. Hindi ko nga akalaing magtatagal kami. Kasi sa una pa lang na nakilala niya ako, hindi ako seryoso. Ako kasi yung klase ng babaeng mabarkada, madikit at malapit sa mga lalaki. Party goer. Hindi na pipirme sa isang lugar. Magala. Kahit alam ko may boyfriend ako noon, aaminin ko. Minsan, may mga nakaka one night stand ako. Hindi pa rin ako nagbabago. At kung paano ako nakilala ng boyfriend ko noon, ganun-ganun pa rin yung ugali ko. Until one time, sinabi ng boyfriend ko na meron daw siyang tulo. Di na ako kumibo. Umiyak na lang ako at nagsorry ako sa kanya. At ipinangako ko sa kanya na magbabago ako. Dumating na nga ako sa puntong na bago ko na lahat sa sarili ko. Inalagaan ko siya, binigay ko lahat para sa kanya. Para kami mag-asawa. Hanggang sa isang araw, nagzambales kami kasama ang 2 pa niyang mga kaibigan. Enjoy naman kami. Enjoy nung mga panahon na yun. Hanggang sa dumating ang isang araw na bigla na lang siyang nakipaghiwalay. Sabi niya, ayaw na daw niya. Nakakasawa na raw. Nagtaka ako, ano bang nagawa ko? Lahat ng meron ako, buong sarili ko, binigay ko. Ano pa yung kulang? Ano pa? Nag-usap kami, nagmakaawa ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, ayusin naman natin to. Ipapangako ko, iiwasan ko na yung selos, iiwasan ko na yung duda, iiwasan ko na yung paghihigpit ko sa'yo. Pumayag naman siya nung araw na yun. Pero ilang araw ang nakalipas. Parang may kakaiba. Hindi na siya katulad ng dati. Hindi na siya katulad dati na laging tumatawag, laging nagte-text. In short, hindi na siya nag-update sa akin. Hanggang sa isang araw, nag-text siya. Meron daw siyang sasabihin. Pumunta ako agad sa kanila. At yun na pala yung huling araw ng pagkikita namin. Ang sabi niya, awa na lang ang nararamdaman niya para sa akin. Hindi na raw niya ako mahal. Tangin. May mali ba sa akin? Wala akong ibang nagawa kundi bumitaw. Paano ko nga ba may paglalaban pa? Ang isang tao, ipinagtatabuyan ako. Paano ko pa nga ba mamahalin ang isang taong hindi na ako mahal? So after that, nilibang ko yung sarili ko. Yaya dito, yaya doon. In short, nagwalwal ako. Bumalik yung dati kong ugali. Party goer, nakikipag one night stand, hanggang sa may nabalitaan ako after nung breakup namin ng ex ko. May nakapagsabi sa akin na may iba na daw yung ex ko. Sabi ko, kailan pa? Niloko ba niya ako? Aba, confirmed. Yung araw na nakipaghiwalay siya, yung pala yung araw na sumama na siya dun sa babae. Yung babae niya, katrabaho niya rin dun sa call center na pinagtatrabahuan niya. Bago lang yung girl.
Sira ulo, no? Hindi man lang siya sumunod doon sa 3-month rule. Meron na siyang iba agad. Ganun lang ba kabilis? Wala na lang ba sa kanya yung 2 taong pinagsamahan namin? Nakakagago, no? Sabi ko sa ate ko, magbabago ako. Makikita nila kaya ko kahit wala sila. Magpapaganda ako, magpapasexy ako, at magpapaputi ako para kapag nagkaharap-harap kami, gusto ko yung taas noo na lang ako sa kanila. Until I met someone. Nakilala ko siya sa social media app. Mabait siya, kalug din katulad ko. Itago natin siya sa pangalang Carl. Nagtatrabaho siya sa isang bangko sa Maynila. Hilig niya rin yung mag-travel. So feeling ko nga, we are destined to be with one another. And then, nagkagustuhan naman kami. Okay naman lahat. Then we decided na mag-staycation. Wala kaming ibang ginawa kundi kumain, matulog, magyakapan at maglambingan. Sa loob ng 4 na araw at 3 gabi na staycation namin. Sobrang saya namin noong mga araw na yun. And in fairness naman to him, siya yung klase ng lalaki na may tiwala sa akin. Siya yung lalaking hindi ako binabawalan na makisama pa rin sa mga kaibigan ko. Kasi yung mga previous exes ko, nasasakal ako. So, one time, may lalaki akong nakilala. Itago na lang natin siya sa pangalang Mac. Siya yung laging nasa tabi ko every time na may problema ako. Yung boyfriend ko kasi na si Carl, busy sa trabaho kaya madalas hindi kami nagkikita. So ayun na. Hindi lang 1 beses, kundi 3 beses may nangyari sa amin ni Mac. Wala lang naman sa akin yun eh. So binaon namin sa limot ni Mac yung nangyari sa amin. Hanggang sa lumipas sa mga araw, napansin ko na yung menstruation ko hindi natatapos. Lumipas na ang ilang linggo, hindi pa rin tumitigil yung pagdudugo ko. Pero hindi na katulad nung first day na malakas ang tulo. May lumalabas na ring parang dilaw sa underwear ko. Hanggang sa inopen ko na sa boyfriend ko na nagdudugo pa rin ako. At yung dilaw na lumalabas sa akin. Hindi na ako nagdalawang isip na magpa-check up sa doktor. At doon, nakumpirma ko na meron akong bacterial and fungal STD. STD. Sexually transmitted disease. Kinabahan ako. Kasi baka infected din yung boyfriend ko. Umuwi na ako noon. At biglang nag-text si Carl. Sabi niya, balita po, ano nang findings sa'yo? Ang sabi ko lang sa kanya, may UTI po ako. Tapos sabi niya sa akin, may napapansin din daw siyang kakaiba sa kanya. May lumalabas daw na hindi niya alam kung ano, hindi niya ma-explain. Doon na ako kinabahan. Ano to? History repeats itself. Nangyari na to sa ex ko. Hinayaan ko na naman mangyari ngayon. Bakit di pa kasi ako magbago? Karma ko na ba to sa buhay ko? So eto na nga. Eto yung araw na nagpa-check up ang boyfriend ko. Gustong-gusto niya na kasi magpa-check up. Baka daw kung ano nang nangyayari sa kanya. Nagsulat ako kasi gulong-gulo na yung isip ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Kahit sa ate ko, hindi ko pa sinasabi kung anong problema ko. At just in case na malaman na ng boyfriend ko, sana matanggap niya pa rin ako. Sana matanggap niya pa rin ako. Kahit nalaman niya na meron siyang STD na nanggaling sa akin. Pero kahit anong mangyari, kailangan kong tanggapin ano man ang magiging desisyon niya. At isa lang masasabi ko sa boyfriend ko. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako kung paminsan nagsisinungaling ako kapag umaalis ang mga barkada. Patawarin mo ako sa mga bagay na nagawa kong kasalanan sa iyo. Mahal na mahal kita. Muli, ako si Maine. At ito ang aking secret file. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.